Environment Access, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa indong makakaibahan. Maray nada sa gabos ng mga parantabay, mga kaibanwa. Kumusta po kamo? Ako po si Ariel Calion para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Nakakaibahan nindo kami ngayon na Webes, kahit sa 18 kan bulan ni Nobyembre 2021. Mapabot kami sa indo ni mga impormasyon na may kinaraman sa pangurol daw na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satong kapalibutan. Para sa indo mga kahaputan, magapodigdi sa station sa 480-5509 kada biyernes o sa CFI number 0926-764-1308 or 0920-647-5740. Asin pwede man magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suwestyon sa samong opisina na makukuha sa Regional Center Site, Rawis, Legazpi City. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa indong tagapagbareta. Pamayo kan mga bareta, DENR Secretary Simato nangangapudan sa mas dakulang partisipasyon kan mga pribadong sektor sa peatland conservation. DENR Bicol Chief nangapodan nin suporta kan publiko sa environmental law enforcement. Ang detalye kan mga bareta. Ang Regional Chief kan Department of Environment and Natural Resources nangapodan nin suporta sa pag-implementar ka mga lay sa Bicol anungod sa pagprotektar kan kapalibutan asin kabubuldan. Kanakaging workshop na ginibo manungod sa intensification and forest protection, watershed management asin illegal logging, anti-illegal logging, kinawan doon ni Regional Executive Director Francisco Emilia Jr. na kaipuhanin pagkasararo asin pagtarabangan sa pag-implementar kan mga ley lalo sa forest areas kan Bicol. Higing ganyar ko ang publiko na makisumaro sa muya, lalo na sa intensified forest protection, sa iyang pakimaherak, aram niya na day kaya kan dinar nagibuon ini magsaro. Pigtawan doon man ni Director Milya na mas pakusugon ang partnership sa forest protection kay bahan ng mga law enforcement agencies, Parukanan Forces of the Philippines, Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group, asin ang National Bureau of Investigation. Nangangapudan man siya sa suporta kan mga stakeholders na makisumaro sa kampanya kan DENR na magpreserbar asin magkonserbar kan mga resources naturales. Dahil may tatago ang yaman kan Bicol pagabot sa mga resources naturales. Siring kay ni, kay puan man ming marahay ang sa indong tabang asin suporta bako ini para sa muya kundi para ini sa mabot na henerasyon, sabi pa ni Red Milya. Ang kabubuldan kan Bicol ang susi kan biodiversity areas na harong ni mga kahoy, burak asin mga hayop apera sa anti-illegal logging efforts, ang DENR pinakusugman ang pag-implementar ang Wildlife Resources Conservation and Protection Act or ang Republic Act 9147 asin ang pagprotektar kan coastal asin marine ecosystems. Nagpatanid si Director Milya sa Enforcement Division na makipagtabangan sa mga law enforcement agencies tanganing mas mapakusog ang implementasyon kan mga environmental laws. Department of Environment and Natural Resources Secretary Simato ikingganyan ang mga pribadong sektor na sunodon ng inununan nagibo kan telecommunications giant na PLDT Smart sa pagkontribute sa pagkonserbar ka mga peatland sa nasyon.
Ipinahayag ini ni Simato sa pagikan Biodiversity Management Bureau kan niresibi ang mga equipment alis sa PLDT Smart para sa pagprotektar asin pagkonserbar kan mga Agusan Mars Wildlife Sanctuary. Kita nagpapasalamat sa satuyang partner sa pribadong sektor, ang PLDT Smart, para sa inisyatibong ini. Sana magsilbi ining inspirasyon sa nagkapira mga pribadong kumpanya na manginot sa mga inisyatibong makakatabang sa pagputihir kan mga peatlands sa satuyang nasyon, sabi ni Simato. Mientras tanto, si BNB Director Dato Tungko Saicol inarasman ang sayang kaugmahan asin pasasalamat sa PLDT Smart sa pagtabang kay ni sa DNR sa pagataman kansaro sa pinakaimportanteng natural heritage. Ang satuyang mga frontliners sa pagputihir kan peatlands, partikular ang Bantay Danau Volunteers, ay puhan na handa sa marikas asin epektibong pagresponde sa mga enforcement concerns. Ang kakulangan sa mga protective gears, asin equipment, arukan drone, camera, asin global positioning system, iyo ang mga kakulangan sa mga pagkondusir nin monitoring, surveillance, asin mga aktibidad anungod sa enforcement, sabi ni Director Saicol. Ang DNR at BNB nagresibi ng 12 na portable na mga radyo asin 200 na BEST alis sa PLDT Smart para sa DNR Caraga, Provincial Environment and Natural Resources Office, Agusan del Sur, Protected Area Management Office, and AMWS. Ang mga ini gagamiton tanganing mas mapakusog ang enforcement activities kan Bantay Danau Volunteers sa kaimpugan peatlands asin iba pang nagkapirang peatlands sa AMWS. Ang 5,487 hektarya kan kaimpugan swamps forest kay AMWS ang pinakadakulang peatlands reserve sa bansa. Kaya kaining magtambak nin 22.9 million tonelada nin carbon. Kaya man ang pagputihir kay ni makapugol kan pagluwas nin milyon tonelada nin carbon sa atmosphere. Ang mga peatlands mayaman sa ecosystem nagsusuporta sa mga buhay ilang asin may importanteng papel ini sa climate change mitigation. Sa ngunyan, may siyam na kumpirmadong peatlands sa Pilipinas kung saan kaibahan ini sa listahan ng mga tropical peatlands sa Asian region. Ang pagturnover kan dagdag na mga gamit kaibahan sa tulong taon na partnership kan DNR as kan PLDT Smart na objetong mapakusog ang mga conservation activities sa kaimpugan peatlands as iba pang mga peatlands sa AMWS. Nagpo ng partnership na ini kan Hunyo 2020 na may objeto man na tabangan na maging carbon neutral company ang PLDT Smart sa 2030. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Maray na aga sa gabos na mga paradangog ta. Napalat kita ngunyan na yan sa tuyang kaibahan ta ang taro sa pinakamatibay sa MGB. Si Sir Jose Marcel Laud, a geologist by profession. He is now the Division Chief of Mine Safety, Environment, and Social Development Division. Sir Marcel, welcome sa ating programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Maray na aga po, Sir Ariel. Gandang umaga po sa lahat. Okay. Dahil si Sir Marcel ay mukhang tayo ay nakaterno ngayon, ano? Ganda ng appearance. Dahil Sir Marcel ay dito nga at naka-assign sa division ito na Mine Safety. Ngayon ay pagukulan natin ng pansin yung mga ginagawa ng mga minahan at mga mining companies. Opo. Dahil marami sa mga kababayan natin sa panahon ngayon ng may mga misconception. Dahil ang sabi nila ay masyadong nakapaminsala ang pagmimina. Dito ay malilinawan tayo sa pamagitan ni Sir Marcel kung ano ba yung tinatawag na responsible mining. Kasi itong mga kumpanya naman na responsable ay sinusunod nila yung mga batas ng pagmimina. So Sir Marcelo, simulan na natin.
Ano po ba ang ibig sabihin ng responsible mining? Actually po, ito pong ahensya namin, yung Mm. primary agency, Bureau under the DNR, in charge ng pag ah, conservation, management, development and proper use ng ating mga mineral resources sa bansa. So, Mm. kami po regional office dito sa 5 under Mm. the D. So, kami po yung nangangasiwa ng mimina, especially sa mga large scale po. Dapat natin i-identify Mhm. na yung mga large scale mine, mga operating mines po ang ating minomonitor. Ito po, may permit, action. Opo. Tayo naman po ang ating agency, particularly ang division ko, ang naatasang mag-monitor para tama yung pagpapatupad nila ng batas. Mhm. No? So, ito po, ah, pagmo-monitor, ah, gumagawa yung lahat po ng mga large scale mine na operating sa Bicol, Mhm. ngayon naman po ay sumusunod laws Mhm. dito. Meron po tayong gold mine sa Aroroy, Masbate, Masbate Gold Project, Mm. which is the number one yun, na gold producing mine sa Pilipinas. Wow, sila ang number 1, ha? Yes po, sila. At yun ay Number one. located sa? Aroroy, Masbate po. Okay, So, Aroroy, isa po Masbate. yun. And then, Mhm. so, we have then also cement plant dito sa Kamalig, Mhm. yung Ibalong Restoration. Cement po ang kanyang product. Okay. So, meron po tayo din na perlite mine dito sa mismong Legazpi. Mm. Yung UBS Marketing Corporation, perlite naman kanyang pinoproduce, mineral commodity. So, Mhm. ito po, metallic sa non-metallic. Okay. Nagko-contribute po siya sa ating income. At the same time, nagko-contribute din sa, for example, perlite mine natin sa Legazpi, which is right now the only perlite mine in the Philippines. Talaga? Oo. Wow. Kaya yung perlite po is Ano po ang gamit nitong ang perlite? perlite po is basically volcanic glass, made siya po ng silica. Mm. Ginagamit po siya sa insulation, sa filtration, to name a few. And also, para makarelate yung tao, kaya masarap po yung ating San Miguel beer. Mm. Kasi ang filtering agent niya ay perlite. So, yun ang nagpapalinis ng ating San Miguel beer. Trivia po yun para malaman nyo po. Galing po sa Legazpi. Aha. Yung isa sa mga nagpapasarap ng ating Saan po ang location pambansang nitong beer. ano na to? Sa Lamba, Maslog sa po Lamba. tayo sa yung perlite mine. Meron pong mga importanteng gamit, mga mineral commodity. Semento naman po, alam natin kung saan yung ginagamit. Mm. Yun naman po sa Masbate is gold. Gold, silver. So, nakatulong po yan unang trabaho. Mm. At the same time, sumusunod po yan sa ating batas ng pagmimili. Mm. At the same time, nabibigyan po ng trabaho ating mga kababayan. Hindi lang po trabaho, yung access na binibigay ng ganitong tulong din. Especially ngayong pandemic. Mm. So, I think ngayong pandemic, nagbigay din ng mga tulong yung ating mga mining company. Halos lahat ng ibang businesses ay nagsara. Mhm. Pero po yung ating mining industry ay bukas. So sila lang ang isa sa mga industriya na nagpatuloy ng operation Yes kahit po. na pandemic. Yes po, pinahintulutan silang continuous na operation para makatulong po sa ekonomiya Mm. at para din sa mga especially po kasi mining companies ay merong mga sinusunod na mga programa. Mm. For example, yung Social Development Management Program. Yan, magandang pag-usapan yan. Yan po ay nagbibigay tulong sa mga host barangays na nakapalibot sa minahan. Mhm. Na nagbibigay ng hanap buhay, infrastruktura,
edukasyon, Mm. health facilities. So para po siyang in parallel o minsan sobra pa sa gobyerno Mhm. na tulong sa mga host barangays niya. I will give you an example, Sir Ariel. Kung ah, Masbate Gold Project sa Arroyo, Mhm. tulong po ito sa barangays ng Arroyo. 8 ang host barangay niya, tapos 33 ang neighboring barangays na tinatawag, na tinutulungan. Diyan po ito sa Aroroy, Aroroy, Masbate. Masbate. So, nakatulong po yung kumpanya para maangat yung livelihood, yung kabuhayan ng munisipyo Mhm. from a fourth-class municipality into a first-class municipality ngayon sa Masbate. Anong year po ito dati fourth class municipality? Siguro more than mga 2010, 2010. or beyond pa that, Mm. earlier than that. Oo. Mga fourth-class Mm. municipality yung Aroroy. Pero ngayon, In a matter of 10 years, first-class first class na municipality siya. na. Oo. Halos magkapantay na ko ng revenue sa Masbate City. So, Wow. dalawa na ang first-class municipality sa Masbate. Mm. That includes Masbate City and Aroroy Municipality. Munisipyo Mhm. lang po ito. So, yung development po is contribute to industries. Mhm. At sa nabanggit nyo na tax na o budget na nakalaan sa social development, more or less, magkano po ito? Actually, sa ngayong taon, Mhm. based doon sa namin na certificate of approval, almost 200 million 200 million. Oo. Malaking tulong talaga yan for na yan ay 2021 Mhm. para sa mga 8 na main host barangay, and then Mm. yung 33 other barangays pa ng Aroroy. Mm. So, mga projects, programs, activities, 200 million yan for this Mhm. year. Baka nga mas malaki pa kaysa Sa national sa government. national government. Correct, Ang correct. binibigay. Parang mas malaki pa yun sa IRA na natatanggap ng LGU. Yes po, yes po. Correct, So, oo. kaya po talagang medyo malaki din ang tulong. So ano-ano po itong mga usualing social development? Yung mga detalye na yan na halimbawa sa education po ba meron sa mga schools? Yes po, education, mga scholarship, Scholarship program, oo. infrastructure, yung mga barangay halls, Mhm. mga chapels, Mhm. other infrastructure sa barangay. And most importantly, yung livelihood. Mhm. Yun po ang kailangan para yung ma-empower natin yung ating mga kababayan na Mhm. magkaroon ng self-sustaining na livelihood project. So, Mhm. pinupunduhan po yan ng Social Development Management Program funds na galing dito sa Masbate Gold Project. So, Mhm. kumbaga po, nabibigyan ng mga training sa paggawa ng mga livelihood project yung mga kabarangay na Mhm. naandoon sa palibot ng minahan. Mayroon po ba kayo masa-cite na concrete livelihood project na binigay doon sa ano? Actually po, isang project doon is yung poultry raising, Mhm. na isa sa mga successful na livelihood program. Mhm. Mga piggery, gano'n. Mhm. So, yun po ang mga ano. Tapos yung iba-iba pang project na kasama sa programa. Mhm. Pero po yung main, isa sa mga main na project, for example, yung poultry, yung piggery. So, yun po ang naibibigay na tulong. Hmm. From that, nagre-reproduce po yung livelihood program. Mhm. So natutulungan tayo talaga yung mga host communities na Yun po. nandun para Opo. umangat din yung economic life Opo. nila. Kasi yun po talaga ang ano naman ang target talaga ng social development program is mag-create ng livelihood projects para pagkatapos ng mina, meron silang sustaining livelihood Mhm. na hindi aasa dun sa minahan lang. Mhm. So, para mag-diversify sila, Mhm. pag nag-end yung life ng mine, sustainable pa din yung kanilang mga livelihood Mhm. project.
Tapos po, may mga portion nung nung minahan na na-utilize na yung resources. Paano po ang ginagawa nila Ito doon? naman po, Yan. dito po maganda ang ano, ang programa natin sa Mining Act of 1995, Mhm. yung progressive rehabilitation. Yes, opo. Nire-rehabilitate po Paano po yan yan. ginagawa nila? Yung mga areas na mine out na Mm. ay agad-agad po yan na nire-rehabilitate. Oh, so hindi na tinihintay na matapos yung Hindi mine po life. hinihintay na matapos yung mine life. Mm. Kung dating forested area yan, nagiging forested area uli. Okay. So may Tinataniman sa partnership sa DNR ba o sa mga partnership private? sa DNR, Mhm. oo, and other organization. Pero Mhm. mainly, yung mismong company Sila mismo ay talaga. unang-una, pine-prepare yung area, tapos hydro-seeding, Mhm. and then pag meron ng vegetation, tinataniman na ng mga trees. Ultimately, agroforestry ang ano Maganda yun. ang Mapapakinabangan land use. talaga. Opo, land use at the end of the mine life. So, ngayon po, progressive rehabilitation ang ating ginagawa para habang nagmimina pa, yung mga naiiwanan tapos na, ay agad-agad na nire-rehabilitate. Para kung ano yung dati niya, yun pa rin. Kumbaga, nakuha As mo much as na yung possible, yun pa rin. kumbaga nakuha mo na yung treasure sa loob. Oo. Ayun naman ang kailangan, mapakinabangan din ng bayan. Mm. Tapos babalik siya sa kung anong dati niyang anyo. Yes. Although iba na ang forma dahil Oo. wala na nga yung Oo. minerals. Iba ang forma, pero agroforestry pa din Agroforestry pa rin. pagkatapos. So ano pong mga fruit-bearing trees ang nandun? Marami po. Mga kahoy na ano. Tapos pati nga po nag-experiment sila ng mga pinya, coffee. Meron pa silang ini-introduce na yung ano po, although hindi naman siya fruit bearing, yung bamboo. So Kasi intercropping ang ano nila. Intercropping po. Maganda. May mandato po ang ating Secretary si Mato, na magtanim ng bamboo sa rehabilitation areas ng mga minahan kasi po magagamit to sa furniture industry. So, merong pwedeng pagkuhanan ng livelihood again at the end of mine life. So, yun po. Tama, kasi pag ito hinarvest mo yung bamboo, sustainable na harvest, Yes po. mapapakinabangan talaga ito ng mahabang panahon. Yes po. Opo. Kaya malaki po ang bamboo project plantation na pinapagawa ng Secretary sa mga rehabilitation projects ng mga minahan. So, yun po ang magandang naidudulot ng gold and silver mine sa Masbate. Ito naman pong cement plant dito sa atin sa Kamalig. Opo. Ito po siguro alam naman po natin, Kamalig po. Limestone areas po yan. Limestone, calcium carbonate po yung chemical composition is the main additive of cement. So, alam naman po natin na yung semento, siyempre, sa paggawa ng ating mga bahay, infrastructure, nakakatulong po yun. Meron sarili tayong homegrown cement industry sa Bicol. Hindi po tayo masyadong problema sa semento. At ang operation po nito ay monitor nyo na compliant sa environmental standard. Yes po. Kasi alam naman natin na pag nagpo-produce ka ng cement, grabe ang dust. Apo. Controlled po ba? Nasa standard controlled po yan. Nasa yung mga dust, air, monitor natin po yan para compliant sa DNR standard. Compliant naman po siya. At sa ngayon po, alam nyo ba kung magkano, ilan ang napoproduce ng kanilang medyo po hindi ko po masyado. Hindi ko po masyado yung Pero ang haba ng mga truck pag na lumalabas ng planta. Opo. Nakakatulong din po ng actually po yung 'di ba, yung daan papunta doon sa company is simentado na dati ay hindi. So sila rin ang nagpagawa nun. Actually po. Mukhang kailangan talagang gumawa ng matibay na kalsada doon sa bigat ng mga dumadaan. Opo. Okay. How about balikan natin itong perlite? Yes po.
Ano pa ang Dito, buting nagagawa dito nito? po sa perlite insulator. Mm. Ang perlite kasi po is a type of volcanic glass na galing po sa bulkan, na Mhm. inerupt ng bulkan. Hmm. Hindi po yan galing, itong perlite po dito, hindi po yan galing sa Mayon. Galing po yan sa matanda pang bulkan na mas matanda pa sa Mayon. Nawala Mhm. na po ngayon. Kumbaga dormant na, nawala Mm. na. So ang active ngayon is yung Mayon volcano. Ito po is a product of volcanic eruption. Mhm. Kaya po ang komposisyon niya is silica volcanic glass. Okay. Insulator po siya, insulator, tapos filtration. Kasi po itong physical characteristic ng perlite is pag hinit mo po siya at a certain temperature, nag-expand po siya 20 times its size ba? Its Mhm. size. So, parang nagiging popcorn na Mhm. lumalaki. So, yung intertanging na mga ano niya, parang yun ang nagiging insulator tsaka filtration method Mhm. kung para masala yung mga water Mhm. or other na may mga impurities. Actually, sinasama din po yan na pagka soundproofing, Mhm. temperature sa bahay nilalagay kasi may parang parang perlite board na parang plywood siya Mhm. na dinidikit din sa bahay kung gusto mong may insulation ka na 'pag malamig sa labas, mainit ka sa loob. 'Pag, mainit sa labas, malamig ka sa loob. So, and then Mm. soundproofing na rin. Mhm. So, yun po ang pero po, isa pang ginagamit ngayon is yung perlite ay dinadagdag sa mga cement hollow blocks para sa mga high-rise building. Kasi light siya, eh, Oh, so light siya. kahit So, mataas magaan? magaan. Pero Mm. yung physical characteristic ng hollow blocks, nandun pa rin. Pinahalo Matibay pa siya, rin siya? matibay pa rin. So, Oo. sa mga high-rise building po, ginagamit po yan Hmm. para the higher na yung floors, Mm. the lighter, but same strength ng Mm. So sa perlite. stability ng building. Mas nakakatulong po kasi Mm. hindi mabigat yung hanggang habang tumataas ka. So, Mm. yun po ang pa sa ginagamit ng Marami tayong learnings ngayon, na very basic ano. yeah, very basic lang, sir. Nakakatuwa malaman yung mga ganyan, Sir Marcel. Opo. So privilege talaga tayo na nakikinig ngayon na ito yung mga binabahagi sa atin ni Sir Marcel. Okay. So yan po yung mga big mining companies natin. Opo. How about sir yung mga small mining company natin? Ano naman po ang nangyayari ngayon? Pwede niyo mo bang bigyan ng update yung mga tagapakinig natin? Actually po ngayon, isa sa mandato din ng aming office is yung pagbibigay ng yung minahang bayan, Mhm. yung mga small scale miners natin, Mhm. particularly sa Camarines Norte. Mhm. Kasi po dati, nawala na po kasi yung small scale mining permit. Ngayon po ay para magkaroon sila ng legal na estado yung ating mga small scale miners ay nag nagbibigay po tayo ng minahang bayan permit sa Mhm. mga Mhm. sa mga maliliit na pamimina lalong-lalo na sa Camarines Norte. Ngayon po yata may 4 ng minahang bayan areas sa Paracale at sa Pangasinan. So, at meron din pong isa yata sa Labo, Mhm. Camarines Norte. So ngayon po, dahil meron na silang legal na deklarasyon ng minahang bayan, ah, nag puwede na po silang magmina ng hindi inaaresto kasi dati po illegal mining inaaresto. Ngayon po, Hmm. meron na silang license to mine, mga small scale lang. So, under din po 'yan sa pamamahala ng yung Provincial Mining Regulatory Board ng Camarines Norte which is member po ang chairman po 'yan ng ating regional director. Member po diyan ng ating gobernador ng Camarines Norte. Mhm. So, at iba pang mga large scale representative saka small scale representative. So, sila po yung nagma-manage dun sa minahang bayan. So,
Actually po, yun ang magandang balita sa ano. Ang lisensya na po sila. Certain areas, Paracale and Panganiban. As So well as halimbawa, kung ikaw Manilabo. ay isang financier, gusto mo magmina, may mga tao ka, lalapit ka dun sa board para Mm. humingi ng permiso na sa ganitong minahang bayan ay nais kong magmina. Opo. Ganun po ba yun? Kailangan mo po mag-ano ng asosasyon or Mm. cooperative Mm. para kumbaga paghati-hatiin yung cleared for minahang bayan. Mm. So, yun po ang magandang balita doon ngayon sa So sa ngayon po ba, sabi nyo nga may mga nag-apply na rin at nag-ooperate na po ba sila? meron po ngayon na under process yung kanilang mga licensing. Mm. So, meron pong mga nag-apply na. Para ang iba po kasi training natin muna for office para mabigyan ng magandang kaalaman. Although alam nila, pero yung dapat yung safety aspect, yung environmental aspect. So, para tinitraining din po natin yung minero para maging conscious sila sa mine safety, environmental safety. Yun po ang isa sa mga ginagawa ng opisina. Pwede po ba, Sir Marcel, pahapyaw lang, bigyan mo kami ng kaalaman tungkol dun sa, kasi ang konting kaalaman ko dyan, gumagamit kasi sa small scale ng mercury. Apo. Paano po ba ang safe way of handling it? At paano ang paggamit nito para makuha yung ginto yan? Konting paliwanag lang po para sa ating mga tagapakinig. Actually po kasi dati, ang palaging ginagamit doon is yung amalgamation. Nagkakaroon ng ginagamitan ng mercury, which is po medyo dangerous pong chemical yung mercury. Particularly yung side effect po nito, yung Minamata disease na lalo na sa mga bata, hirap po yung epekto ng mercury. So, ngayon po, ang ginagawa, ang direksyon ng ating is maglalagay dapat ng mga processing plants na license doon sa minang bayan areas at meron din doon sa mga outside areas na magkakaroon dapat sila ng mga license to operate ito po hindi na mercury ang ginagamit. So processing plant iba ng chemical. Ano po ang ginagamit dito? Cyanide po. Cyanide. Pero controlled naman po yung cyanide dito sa mga processing plant. Mas lesser yung dangerous chemical kaysa dun sa mercury na parang minsan nga hinahawak-hawakan lang ng mga minero. So dito po tayo sa mga processing plants. Mas safe po, and then nandun po tayo sa pagbibigay ng license dun sa kanila para maging legal din yung mga processing plants na ito within the Minang Bayan areas or outside the Minang Bayan area. So, kumukuha po sila ng mga permit sa atin. Ngayon po pinaproseso para mabigyan ng mineral processing permit yung mga planta doon para mas safer ang kanilang at legal yung kanilang activity. So, hindi na po mercury yung ginagamit doon. At saka, tama po ba na mas mataas ang recovery ng cyanide kaysa sa mercury in terms of yung recovery ng minerals? Mas mataas. Mas mataas. Di hamak na mas mataas. Mga ano po ang percentage? Minsan po, mga 90%. 90% na mas mataas ang recovery. Ibig sabihin, yung pag gumamit ka ng mercury, may natitira pa dun sa mga tailings. Sa mga tailings pa po na may natitira pa. Kaya yung iba doon ay nire-reprocess yun. Kasi dati, pag yung tira-tira, hindi na pinapansin. So, pero ngayon, dahil mataas ang nare-recover pa. Yung po bang mga tailings na yun, hinihingan pa rin ng permit o kahit sino pwedeng kumuha? Ay, opo. Kailangan po may legal source. May legal source. Legal source po dapat tayo dun sa mga tailings na old. Kasi po dati, if recall, pwede po dati na governor magbigay ng small scale mining permit. Dahil po dun sa ng EO 79, yung Executive Order 79 ni President Pinoy noon, ay
hindi na po pinapayagan yung mga gobernador na magbigay ng Mm. permit. So kaya ngayon yung ating entry is yung Minahang Bayan na. Minahang Bayan para magkaroon ng license uli ating mga maliliit na magmimina, Mm. mga paramina na taradit baga. Mm. So ito po ang entry level ng unya. Dahil yung dating small pero po yung ngayon, meron tayo pong order si Secretary Cimatu na yung mga dati pa na mga tailings, lalo na yung mga residual deposit noong panahon Mm. na meron pang May laman pa yun. order Oo. or license na binigay yung ating Aha. mga gobernador noon Ah. ay pwede pang i-process para mawala na po yun environment. Mm. Para ma-lessen din yung ano sa environment, yung threat na Mm. pagka may baha ay yung mga tailings pond ay aagos sa river. Mm. So, para po maubos na yon, So pwedeng kumbaga may i-reprocess. mga hazardous materials pa Meron na pa po, nandun, yung meron mga pa rin pong mercury mercury yun. yun. Oo, Oo. opo. So, Correct. para ma-reprocess po sila, mawala Mm. na doon sa mga nilalagyan nila ngayon Mm. na nakatambak lang. Mm. Yun po ang in essence yung order ni Secretary Simatuna. I-reprocess na yon para mawala nasa environment. Para hindi na tayo mamroblema. Mm. Pagka may ulan ay baka maanod yung mga Mm. tailings na yun sa ating mga ilog. Yun pa naman yung pagka yung mga isda, kinain yung mga ganun, napunta Opo. sa utak. Yun pa naman ang paborito nating kainin. Opo. Opo, para Oo. ano na po, para maubos na po Oo. yun. Mm. So, ito naman pong mga issue ng, yun nga, sa mga small scale dati, na-address na po ba ito na, yun nga, kakaroon ng mga hazardous waste diyan sa, Opo, ito na po, isa itong pagtugon na yung mga residual deposits na i-reprocess na para mawala mm, na sa environment. mm, Yun po ang isa sa mga pagtugon doon na ginawa ng ating departamento mm, para mawala na yon. mm. So, kaya pala talaga ang ating mahal na sekretary ay napaka-concern niya sa ating environment. Pati Opo, itong mga bagay nito na naisantabi na dati, opo. kinakailangan talagang mapakinabangan pa para sa gayon ma-prevent din yung ano nito, Yes po, possible, yung spillage in the yes, future. oo, Opo, oo. kasi dun din po yung pupunta pagka hindi mo Mm, talaga ginalaw doon na mm, inalis. mm. So, nabanggit mo na rin ng tungkol sa pag-agos ng malakas na tubig o Ah, pagbaha. yes sir. Eh, dadako na tayo sa isang topic natin na geohazard. Yes sir, yes sir. Na alam ko na alam niyo rin. Opo. Sa dahil papanahon na panahon na tayo ng ano, mga bagyo, no? Ay, opo, opo. Sana naman walang dumaan na bagyo. Pero just in case, ano po ba ang tulong nitong geohazard maps na ginagawa ng MGB? Actually po, yung mga geohazards map na ito na ginagawa natin, particularly sa mga flood-prone areas, saka landslide-prone areas sa Bicol region, Mm. eh mayroon po tayong mga geohazard map na ginagawa yung ating opisina, Mm. particularly yung Geosciences Division, na minamapa po yung, actually tapos na pong mapahin Mm. yung buong Bicol Okay. region. And then po ngayon, nasa process po tayo ng pag-i-educate ng mga, unang-una yung ating mga punong barangay, mga LGUs, na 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 ano po, na kailangan matuto sila na magbasa ng ating geohazard map. Opo. Ah, ano po ito? Continuous na information and education campaign on how to read these geohazard maps na produce po ng aming opisina. Nakalagay po doon kung nasaan yung mga lugar, yung barangay na kung nandito ka, ito yung barangay hall mo, ito yung elementary school. Mm. At ano po, tinuturuan po natin yung mga LGU, particularly yung environment officer, yung menro o senro ng bawat munisipyo o city, Mm. na mabasa nila para maalaman nila yung kanilang mga flood-prone areas at high landslide-prone areas sa Mm. kanilang munisipyo or city. So pag capacitated po silang mabasa yung ating geohazard map, madali po nilang
ma-identify kung alin yung unang ililikas nila pag may bagyo, kung alin ang lilikas nila pag may pwedeng mag-landslide na dahil sa bagyo din. Kasi usually, rain-induced landslide to. Oo. Ang mga areas na may mga high slopes, matataas ang bundok. And then yung mga low-lying areas naman, mga flood-prone naman, kagaya ng Bicol River Basin, talaga pong bahain po yan. Ngayon po, yun po ang ginagawa ng office para continuous na matuto, makapacitate yung ating mga local officials hanggang po dun sa barangay level. Hanggang po dun sa barangay Kagawad, barangay Tanod, na maintindihan yung ating mapa na binibigay sa kanila para po pagdating ng ng kanilang magkaroon sila ng knowledge and then makaprepare sila na wala pang bagyo. So, alam na nila kung anong purok ang delikado pag may bagyo, yun agad ang unang i-evacuate, or kung hindi talaga kaya at highly prone, for example, sa landslide at flood, ay i-relocate na habang maaga pa. So, nabibigyan po natin ng idea yung LGU officials kung ano ang prone in terms of flood, in terms of landslide, sa kanilang munisipyo. Para long-term planning ba, Sir Ariel, na hindi lang yung pag may bagyo, saka mo aalis na naman. So, alam mo kung ano yung aling areas ang aalisin mo, hindi lahat kasi, halimbawa, ito, hindi naman to flood prone or landslide prone. So, dyan lang siya. Yung mga areas lang na delikado, yun agad ang ating kumbaga aagapan, tanganing mangyari. Pero ang pinakamaganda dyan po, halimbawa, kung identified sa ating geohazard maps na talagang kumbaga hopeless case yung lugar, ano na natin, relocate na natin sa resettlement site or other areas where they are safe. Kasi yung palagi ang magiging perennial problem. So kung alam na natin yun, based doon sa geohazard map na binibigay ng opisina, bawat munisipyo, bawat barangay, so capacitated tayo, alam natin. Hindi tayo mabubulaga na uy, wala itong lugar natin. So, Ganun ibig po. mo sabihin, Sir Marcel, itong mga mapa na ginawa ng MGB ay libreng ibinibigay? Opo, libreng binibigay. Walang bayad, Wala ha? po, wala Libreng binibigay. Opo. At hindi lang binibigay, tinuturuan pa Yes po. kung paano basahin yung mapa. Yes po. Yun po ang ultimately, yun ang ating main objective, naturuan magbasa yung common people, especially yung mga Correct. local leaders, Oo. political leaders, barangay captain, barangay kagawad, municipal kagawad, mayor, na basahin yung ating mapa para meron silang parang land use guide ba sa mga areas na sakop nila. Kaya pala minsan, Sir Marcel, pag nabibisita ko sa mga kasulok-sulukan ng ating mga bayan, no, may nakakita ko dun sa mga barangay, may mga drawing, Apo. may mga location kung nandito ganyan. Tapos merong nakasulat din doon, flood prone, mga ganyan. Opo, opo. Ganon. Apo. Kasama na ba yun doon sa ganon? Yes po, in partnership din po sa DILG. Okay. Nag-ano po tayo na-disseminate natin yung ating mga geohazard map hanggang sa smallest unit ng ating political unit ng ating gobyerno, ng barangay. So kasi doon naman po ang doon talaga ang nangyayari yung mga baha at yung mga pagla-landslide. So dito sila talaga po dapat ang nakakaalam ng kanilang lugar. At kung hindi pa nila alam, ay pinapaalam po natin sa kanila. Kasi po may mga na siyempre, ang tagal-tagal na matanda na yung mga tao doon, wala pang nangyayaring for example, baha or landslide. Pero alam natin na pwedeng mangyari. So at least na-forewarned sila. Kasi yung iba kasi 65 na nga ako 70. Dahil lamang nga kinagbaha digdi. Ngunyan lang yan nangyari. Actually, flood prone yung lugar niya. Hindi lang ng kumbaga walang sapat na bagyo or ulan or tubig na dumaan doon. Pero pwede siyang bahain, kaya lang matagal lang siyang bahain. So at least kung may alam natin yung geohazard na communicate sa kanila, alam nilang pwedeng mangyari yun kahit 17 taon nang walang nangyayari. So malaking tulong po yung ating geohazard. Parang yung nangyari dito sa malapit lang sa atin, sa Ginubatan.
Yes po. Mm. Ito naman po, lahar naman po Lahar 'yun, lahar. yun. Oo. Yan po alam naman natin talaga na Mm. ano, kaya lang po may mga areas kasi na kumbaga ripe na for ano, kasi minsan 'pag naglahar ka na dito, mataas na dito. Mhm. 'Pag naglahar ulit, Ang hindi na tendency siya sa puwedeng baba na. dumaan do'n kasi mataas Okey, na. oo. So, lilipat siya ngayon ng daanan. So, Mm. yun po naman talaga ang classic na lahar, ano, movement ng Mm. Mayon. So, Mm. pagka yung areas na mataas na, hindi na siya dadaan do'n. Dadaan Mm. siya sa mas mababa Mm. na mga tributary. So, anywhere sa periphery ng Mayon, especially do'n sa 6 kilometer danger zone, Mm. is prone talaga for lahar. Mm. Tapos po, Sir Marcel, pagka may padating na bagyo o kaya andiyan na ang bagyo, nagbibigay din po ba kayo ng announcement kung Ay, ano yung mga lugar na yes po, yes prone? po. Up to date po ba yun? Paano nyo ginagawa ito na Yes po. up to date? Meron po tayong operation center sa office Okay. na walang ginagawa kundi mag-monitor ng mga especially bagyo. Okay. Pagka medyo alam natin na dadaanan tayo, nagbibigay agad tayo ng warning sa mga local Parang government. advisory po ito. Advisory po Na yan. bulletin. Yes, Advisory. bulletin po. Advisory Mm. signed by our regional director Mm. na ano po, binibigay na bago pa man dumating yung bagyo para magkaroon ng evacuation procedure. Saka po kasama din tayo dun sa PIDRA, yung sa provincial disaster parang emergency ano group na nag-feedback po tayo doon kung alin, kung halimbawa hahagip ko yung Catanduanes o Cam Norte for example, doon po natin kino-concentrate yung ating warning sa lahat ng LGU hanggang sa munisipyo level, sa governor at din sa mga mayor natin. Binibigyan po natin ng advance warning. Tapos nakalagay po doon pati mga barangay kung alin ang landslide prone saka flood prone. So hanggang barangay level po nilalagay po natin doon. Landslide and flood prone. Yes po. Binibigyan po natin ng ample warning bago dumating yung mga bagyo. Para forewarned din po sila. At paano nyo po i-disseminate ito, pinapakalat itong mga advisory nito? Usually po sa mga ngayon po medyo ano na tayo medyo high-tech na sa email na po ng ating mga local government ano sa email po nila particularly sa yung MENRO, yung environment officer ng munisipyo at city or province para mas ma-disseminate po nilang maaga sa mga kanilang mga barangay leaders. So yun po. At medyo high-tech na po tayo ngayon. May website din ng MGB. Opo. Nakalagay din po. Nakalagay din po doon. So pwedeng ma-monitor ng ating mga kababayan. Yes po, yes po. At meron din po tayong advisory na sa website ng MGB na binibigay yung mga, kasi po minsan meron po tayong mga rainfall station na nakalink po yung ating MGB sa yung if I'm not wrong, yung sa Japan-based na mga satellite information na nalalaman natin yung possible rainfall in terms of millimeters per hour. So, naialagay po natin sa ating advisory kung saan talaga pwedeng mag-landslide kasi doon talaga yung ulan na babagsak talaga ng matindi. So, nakalagay po yan sa advisory natin. Aside from magbibigay kami ng advisory sa mga LGUs na parang warning, meron pa tayo sa website na updated based dun sa bumabagsak na rainfall. So hour by hour or every 3 hours yata nag-update tayo kung alin ngayon ang binabagsakan ng ulan, alin ngayon yung pwede mag-landslide na areas. Naka-indicate na doon. Opo. So, kinakailangan, ito po bang pag-interpret naman itong bulletin na ito, naituro na rin doon sa mga na-cascades na rin po ba ito sa mga LGU para maintindihan nila kung paano interpret itong advisory na ito? Actually, sa pag-IEC natin,
sa bawat munisipyo na nababanggit din po yan Ah, na mag-tune in kayo sa website na ganito ng MGB mm, para makita nyo kung yung real time ba or may lag lang ng mga 3 oras siguro, mga ganon. So, talaga palang napakalaki rin ng responsibilidad ng mga taga-DRRM Yes po. kasi dapat silang nagmo-monitor nito Yes po. doon sa disaster reduction. Ano? Yes po. Kasi pagka talaga pong naintindihan ng local government units yung mga tao nila, yung ating geohazard maps Mm, at yung mga binibigay na information, ultimately pagka nagamit nila po yung information na yon, the bottom line is we save lives. correct. Oo. We save lives po. Kasi bago pa mangyari, alam na nila. Alam na po. O mapiprevent na. Yes ano? po. Tama. Ang isa po doon na plus factor is Mm, wala pong mamamatay correct. na kababayan natin Mm, dahil sa bagyo o sa landslide. mm, Yun po ang main para sa warning kasi mm, so yun po ang ating end goal mm. is to save lives. Tama Zero nga naman. casualties tayo, sir. Oo, zero. Yeah. Zero death goal, kumbaga. Yes, sir. Zero casualty. Yes, sir. Oo, yun ang napakagandang no, maaaring may dulot nitong mga ginagawa natin na advisory. Opo. Oo. At sa experience nyo, Sir Marcel, ano yung pinakamahirap na ginagawa nyo sa ngayon na talagang hindi nyo, kumbaga, nagiging issue sa mandato ng MGB? Actually po, siguro hindi naman mahirap, pero yung ginagawa namin, yung enforcement. Mhm. Enforcement po na kasi kahit may mga legal may mga permits na tayong binibigay, may mga kababayan tayo na talagang nagko-commit pa rin ng mga illegal activity Kumbaga, mga like pasaway talaga. Oo. nagmimina, Mm. na walang permit. So nagkakaroon ng economic kumbaga parang disposition ng mga minerals na walang permit. Mm. So doon po tayo pumapasok sa enforcement. Medyo with DNR, with DNR enforcement group, Mm. medyo doon po tayo ang challenge Mm. na mapatigil yung mga nag-i-illegal na mga mining activities ng ating mga kababayan. Sabagay, Sir Marcel, palagay ko yung pinoproblema mo na yan ay magkakaroon na ng kasagutan pag Apo, naipatupad yung ating Enforcement enforcement Bureau. bureau. Apo. So, Okay, dahil malapit na tayong matapos, hingan ko na lang kayo, Sir Marcel, ng mensahe para yung inyong naisabihin din ay maiparating niyo pa sa ating mga tagapakinig. Sige po, Sir Ariel. In behalf po of our Regional Director, Guillermo A. Molina Jr. IV, ang aming ahensya po, ang aming bureau, ang Mines and Geoscience Bureau Region 5, ay nandito po para tumulong sa mga ating kababayan na unang-una sa sektor ng pagmimina at pangalawa, yung pong sektor ng geohazard. Doon po siguro kami medyo mas paiigtingin pa yung aming efforts para ma-inform lahat ng ating mga LGUs. Actually, paulit-ulit kaming pumupunta. Mm. Pero papagandahin pa po namin yung aming mga efforts para ma-attain po natin yung objective natin na palaging zero casualty pagka may bagyo or whatever na mga masamang panahon. Yun po, ayun po lang siguro ang Sir Okay. Ariel. Sir Marcel, thank you very much sa inyong pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Mapalad kami, marami kaming natutunan sa araw na ito sa pamamagitan mo. Thank you po. At sa ngalan din po ng aming Regional Executive Director, Francisco E. Milia Jr. at sa aming dalawang ARDs, ARD Ronel Supsup and ARD Eva Pemia, sa ating mga kasamahan sa RSIG, sa mga kasama natin at sa mga nakikinig. Maraming salamat po. Ingatan po natin ang ating kapaligiran dahil nag-iisa lamang ito. Ito po ang inyong lingkod, Ariel Calion. Maraming salamat po at magandang tanghali sa inyong lahat. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta
at manunta kapalibutan ta at manunta Diyos mabalos sa indong pag-antabay.